magwang maray na salud. Buon sa inanan, ipangakisan ko na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa to'y tinaon. Mag-ibang maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHE, DOHCHE, Servisyong Salud Bicol. Itagabos, magdarapang magkaibang maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpadibi, magtimba. Dapat kitang magpangno, magpatisipan. Ano man sa tindang relihiyon, natinda sa buhay. Mga pahiramdam lamang para iwasan. Kita magtarabangan sa programa ka, Department of Health. At oras na naman para sa ating programa mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. So mga kasama muli ninyo kami, ako si Maxine. At ako si Joanna. Ayan, at isang oras muli tayo magchichikahan tungkol sa health programs ng Department of Health Bicol. Pero bago ang lahat ng yan, alamin natin kung ano ang latest mula sa DOH Bicol. Ang pinaka-latest natin sa DOH Bicol are ang COVID-19 cases recorded as of August 30, 2021. So yung kagaya ng sinabi ni Dr. Au kanina sa ating ulat sa COVID-19, which is ongoing pa po, ay mayroon tayong total na 142 new cases recorded as of August 30, 2021. So sa 142 na niyan, 15 ay from Albay, kung saan sa 15 po sa Albay ang pinakamarami ang Legazpi City with 8, Barangay with 3, Ginobatan, Libon, and Ligao City and Owas ay may tigi-isa. For Camarines Norte naman po meron siyam, Camarines Sur may 70, Catanduanes may 2, Masbate 5, Sorsogon 41. So a total of 142 new cases for August 30, 2021. So cumulative cases po natin overall since unang naka-report tayo ng cases nung March 2020 ay 25,198 na po. Sa recoveries naman po, kagaya ng sinabi ng Dr. Au kanina, mayroon tayong 15 new recoveries reported as of August 30. Kung saan Camarines Norte may 1, Catanduanes 3 na italang recoveries, at Sorsogon is 11. Unfortunately, meron din pong nai-report na deaths as of August 30, 2021 with 4 deaths from Camarines Sur and 2 sa Naga City, totaling to 6 deaths as of August 30, 2021. So dumako naman po tayo sa variants of concern. So kahapon po nagpatawag ng press conference ang Department of Health Bicol upang magbigay ng update sa circulating variants of concern sa ating Bicol region. Sadly, unfortunately, meron naman pong na-report na variants of concern sa ating rehiyon. Kahapon din po nasabi ng ating Regional Director na umaabot na naman sa 200 COVID cases kada araw ang naitatala sa ating rehiyon. Naitala din natin ang ating second highest single day case sa Bicol noong August 27, 2021 na may 352 na kaso sa isang araw lamang. So bukod po sa pagdami ng kaso, kagaya nga po ng sinabi ko ay may meron tayong mga kumpirmandong variants of COVID-19. Base sa genomic sequencing results from the Philippine Genome Center na natanggap ng Bicol Regional Epidemiology and Surveillance Unit noong August 23 at August 27, 2021,
ay mayroong 71 newly confirmed variants of concern sa Bicol Region. So lahat ng ito po ay resulta ng mga pinadala natin sa PGC noong July. 15 dito po ay Alpha variant or the UK variant, 33 ay Beta variant or South African variant, at 23 ay Delta variant or Indian variant. So lahat po ng ito ay local cases ng Bicol Region. So ulitin lang po natin ano yung kung saan na probinsya or city na itala ang mga variants na ito. On Alpha variant, mayroon pong tig-isa ang Tabaco City at Legazpi City. Camarines Sur, may 5 po. Catanduanes 5, Masbate 1, Sorsogon 2. On Beta variant, ang Albay po may 3. Legazpi City and Tabaco City ay may tig-2. Camarines Norte 5, Camarines Sur 3, Naga City 2, Catanduanes 6, Masbate 4, Masbate City 2, Sorsogon 3, Sorsogon City 1. On Delta variant, Albay po ay may 6 na naitalang Delta variant as of August 23 and August 27. Camarines Sur may 7, Naga City 4, Masbate 2, Masbate City 3, at Sorsogon City ay may 1. So sa kabuuan po, mayroon na tayong total na 109 local cases ng COVID-19 variants sa rehiyon simula nung una nating naitala ang local variants noong July 21, 2021. So pinapaalala po ng DOH Bicol na ang Beta at Delta variant ay may katangian na mabilis makapaghawa dahil dito po ay ito ay mabilis kumalat. So sundin po natin ano ang mga health protocols upang maiwasan na kumalat itong mga variants na ito. Para sa ibang balita, Max. Ayan, so para naman sa iba pang balita, dahil nga huling araw na ng Agosto ngayong araw, balikan natin ang ating mga naging health events for this month. So ngayong buwan nga ay pinagdiwang natin ang Linggo ng Kabataan, National Breastfeeding Awareness Month, Family Planning Month, National Tuberculosis Awareness Month, National Lung Month, at Sight Saving Month. So nagkaroon nga tayo mga activities noong mga nakaraang linggo para ipagdiwa ang mga health events na ito. So tulad nga nung sa Bayang Paghakab 2021 na ating ginawa noong August 21. So natalakay din natin ang family planning at sight saving sa ating mga nakaraan na tsikahan dito sa ating programa. So kung gusto niyo mapanood muli ang mga activities na ito at mga episodes na ito, ay maaari niyo po ito i-replay sa aming official Facebook page na DOH Bicol CHD. So mamaya rin po ay magkakaroon tayo ng media dialogue kung saan ating pag-uusapan ang waterborne diseases. So tag-ulan na po kahit hindi halata dahil ang panahon natin ay pabago-bago. Kaya naman alamin natin kung ano itong mga waterborne diseases na dapat nating iwasan. So abangan po yan mamaya ang ating media dialogue 3 p.m. po sa Facebook page ng DOH Bicol CHD. So para naman sa balitang vaccination, patuloy po ang ating pagbabakuna sa ating mga priority groups dito sa Bicol Region. Kaya kung kayo po ay isang senior citizen, medical frontliner, o kaya naman person with comorbid conditions, magparehistro na po sa inyong LGU para mabigyan ng pagkakataon na mabigyan ng dagdag proteksyon laban sa COVID-19. Kung kayo naman po ay positibo o may kakilalang positibo sa COVID-19 na nakakaranas ng malalang sintomas tulad ng paninikip ng dibdib at hirap sa paghinga, maaari po tayo makipag-ugnayan sa ating One Hospital Command System upang mabigyan ng gabay sa paghahanap ng nalalapit na ospital. So makukontak po natin ng ating One Hospital Command System 0916-234-9063. Ulitin ko po, 0916-234-9063. O kaya naman sa landline 204-0040 local 508. So mayroon din po tayong contact sa ating telemedicine service providers. Pero kaya para malaman ang detalye ng ating telemedicine service providers, pumunta po sa link na bit.ly/DOH Bicol Telemed Directory. So para malaman ang iba pang balita mula sa Department of Health, i-follow lamang ang official Facebook page ng DOH Bicol CHD. So tulad nga ng nabanggit kanina ni Joanna, mapapanood po dito yung ulat sa COVID-19 Bicol, ang programa kung saan nababanggit ang ating COVID-19 updates, ang ating healthcare utilization rate, at nasasagot ang mga katanungan mula sa publiko at sa ating mga media partners. Araw-araw po yan, Monday to Friday, 10:30 a.m. So pinapaalala natin ang publiko na maniwala lamang sa tamang impormasyon
mula sa mga verified sources tulad ng official Facebook page ng DOH Bicol CHD at Department of Health Philippines. So ayan lamang ang ating latest mula sa DOH Bicol. Dumako tayo sa ating magiging chikahan sa ating pagbabalik. Yes. So, sa ating pagbabalik po, malalaman natin kung ano ang pag-uusapan natin or topic na health program sa araw na ito. Magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Kaibigan, huwag ka na munang lumabas ng inyong bahay. Maliban na lang kung bibili ng pagkain o may emergency. Tandaan ang mga sumusunod. Kung kailangan lumabas ng bahay, magsuot ng mask. Siguruhin may 1 metro ang layo sa ibang tao. Magdala lagi ng alcohol o alcohol-based hand sanitizer. Huwag hawakan ang iyong mukha. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman ang wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga naong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Nasa tiyan mo pa lang ako, alaging alaga mo na ako. Kung ano ang kinakain mo, hindi na kinakain ko. Mga nanay, kain kayo ng mabuti ah. Habang pinagbubuntis mo ako, lahat ng kailangan ko, binibigay mo. Ang iron at folic acid supplement ay para sa maayos na paglaki ko at iwas anemia mo. Mga nanay, para po sa inyo ni baby to. Nasa tiyan mo pa po ako, lagi na tayong nagpapatimbang sa health center. Dapat may dagdag tayo na halos 1 kilo kada buwan. Senyalis ito na tama ang nutrition mo. Mga nanay, dapat tama po ang timbang nyo. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo! Buti na lang po, nandyan kayo! Ang bibing hindi na breastfeed, maaaring madalas magkadayariya na pwede nang itumatay pag napabayaan. Iba pagkatas na ina ang pagkain ni baby. Lumalato siyang malusog at malakas ang resistensya. Kahit nasa trabaho si mommy, pwede pa rin siyang mangalito ng gatas. Sa breastfeeding, madaling bumalik ang kalusugan at pangangatawan ni mommy. Suportahan ang breastfeeding para malakas si baby, kampante si mommy, pati na si daddy. Gatas lamang ng ina ang ibigay kay baby sa unang 6 na buwan. Para mas healthy ang mga babies nyo, dapat alagaan sila ng tama. Importante ang nutrisyon nila sa first 1,000 days, mula sa pagbubuntis ni mami hanggang sa pangalawang taon ni baby. Dapat masustansyang pagkain. Kailangan din magpa-check up ni mami buwan-buwan para sa diabetes, anemia, at iba pang sakit. Breastfeeding is still best for babies, mula sa panganganak hanggang sa pangalawang taon ni baby. Masustansya ito sa bata. Sa tamang nutrisyon, lalaki na ang healthy si baby. Like daddy! Nay, bakit kahit nasa trabaho ka, may breast milk pa rin akong naiinom dito sa bahay? Kaya pala ito ang ginagawa mo. Pinag-iipon mo ako ng breast milk habang nandun ka. Tapos, iniiwan mo rito para kahit umalis ka na, hindi ako magugutom. Pati pagkain meron. Kaya mula nung maliit pa ako,
Hanggang ngayon, walang problema. Galing mo talaga, Nay! Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. At nakatutok pa rin kayo sa Chikahang Pangkalusugan. Kasama kami ang inyong kasangka mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. So kanina nga nabanggit natin na ngayong buwan ng August ay National Breastfeeding Awareness Month. At kung inyong napakinggan ang mga commercial natin kanina, ay tungkol nga ito sa breastfeeding. So ang ating chikahan ngayong umaga ay makakasama natin o maririnig natin ang naging chikahan ni Dr. Rita May Angbon, ang Family Health Cluster Head dito sa DOH Bicol CHD, at kanilang napag-usapan ang importance nga po ng breastfeeding at kung paano natin matutulungan ang ating mga nanay sa pagba-breastfeed nila sa mga baby. So, wag na natin patagalin pa. Panoorin natin ang Family Health Chat nila Dr. Rita May Angbon. So, sir, please play the video. Magandang gabi mga ka-family. Ito po si Dr. Rita ng DOH Bicol. Ngayong gabi po ay samahan niyo po kami para sa atin pong Friday Health Chat. Ngayong Biyernes po ng gabi, ang ating pong topic ay tungkol sa breastfeeding. Hello po mga ka-family. At pag-uusapan po natin ngayong gabi ay tungkol po sa isang topic na napakamalapit sa puso. At sure po ako, para po sa mga nanay na nanonood po sa atin ngayon sa Facebook Live, malapit na malapit din sa inyo. So, ito pong topic na ito ay tungkol po sa breastfeeding. Itong first week po kasi ng August, pinagdiriwang po na ang International Breastfeeding. At ang buong buwan naman po ng Agosto ay ang ating pong National Breastfeeding Month. Kaya naman po, sinamahan po tayo ngayon dito Ma'am Alma Lozada. Ma'am Alma, kaway ka po. Kaway ka, Ma'am Alma. Alright. Ma'am Alma Lozada po ang ating pong Regional Nutritionist Dietitian dito po sa DOH Bicol. At may kasama din po tayo ngayong isa pong nanay din na nandito po sa ating palatuntunan, si Ma'am Twinkle Lorilia. Hello, Ma'am Twinkle. Hi ka din po sa ating mga tagapanood. Okay. So, ang ating pong Friday Health Chat ngayon ay tungkol sa breastfeeding. Kaya naman po, simulan na natin ang mga tanungan. Okay lang po ba yun sa inyo? Ma'am Twinkle, pwede ka bang magpatuloy, mag-breastfeed ang isang nanay po na nagtatrabaho na? Oo naman po. Pwede pa rin magpatuloy na magpasuso ang isang nanay na kakaanak lang at bumalik na sa trabaho. Ini-encourage ko po ang mga working moms na after maternity leave ay maging determined at explore po yung desisyon na talagang magpatuloy na magpasuso. At huwag kayong mag-alala, medyo may struggle talaga po sa una, pero nandiyan naman po ang inyong family para mag-support. At ito din po mga videos natin na makakatulong na impormasyon para sa mga mommies. Nang sa ganun ay magamit natin yung biyaya na nagmumula sa Panginoon na libreng gatas at pinaka-best para sa ating baby. Thank you, Ma'am Twinkle, sa iyo pong ahayag, no? Alam niyo, nakakatuwa po kasi sa panahon po natin ngayon, hindi na po dahilan kapag ang nanay po ay mabalik sa trabaho para tumigil sa breastfeeding. So, marami pong paraan para po maipagpatuloy natin yung ating pong breastfeeding journey. So, I think si Ma'am Twinkle po merong katanungan para sa atin. Sige po, Ma'am Twinkle, ano po yung tanong mo?
Good evening po, Dra, and sa mga viewers po natin ngayong gabi. Bali po kasi nagbe-breastfeed po ako at kakabalik ko lang po from maternity leave. Kakabalik ko lang po sa trabaho. Ang tanong ko po, paano po ba yung tamang pag-collect ng gatas kung nasa workplace po ako? Kung gusto ko pong ipagpatuloy or mag-imbak po ng milk ni babies, yung pag-collect po muna. Okay, so Ma'am Alma, pwede mo bang ikwento sa amin paano nga ba yung mga paraan ng pag-collect ng gatas? Magandang gabi po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga viewers natin. At para po sa katanungan ni Twinkle, ang una pong paraan ay mga 3 linggo pa bago ka bumalik sa iyong trabaho ay simulan mo na ang hand expression. Ang hand expression ay ang pagpapalabas ng iyong gatas sa pamamagitan ng iyong kamay. Mayroon nga po tayong video na binigay sa atin ng pediatrician ng Nurturing Breastfeeding Center na si Dr. Joanna Catangil Gallardo na pwede pong ipaliwanag sa atin kung paano ang hand expression o pagpapalabas ng gatas ng ina. Ang hand expression ay isang skill na mahalagang matutunan ng isang ina, hindi lamang upang makapag-imbak ng maraming gatas sa pagbalik sa kanyang trabaho, kundi para din matulungan ng kanyang sarili na mabawasan ang paninigas o pamamaga ng suso kapag ito ay napupuno na ng gatas. Tuwing ang nanay ay mag-hand express, kailangan siya ay relaxed, komportable, may intensyon lamang para masanay sa skill na ito at hindi na pe-pressure na makapag-ipon ng maraming gatas. Kung lagi namang kasama ng ina ang kanyang sanggol, mas mainam na direct breastfeeding ang gawin dahil hindi hamak na mas epektibo ang pagkuha ng gatas mula sa suso ng sanggol sa kanyang ina. Kung kailangan namang malayo ang ina sa kanyang sanggol, mas mainam naman na hand expression ang gawin, lalong-lalo na sa unang araw ng pagsasanay dahil mas gamay ng ina ang kanyang sariling suso, mas makakapa ang mga paninigas o pagbubukol ng mga namuong gatas. Bago magsimula sa pag-hand express, kumuha muna ng isang sisidlan na malinis at may malaking bunganga. Hindi kailangan na ito ay sterilize, ang mahalaga lamang ito ay malinis at tuyong-tuyo. Hugasan ng kamay gamit ang sabon at tubig. Hindi na kailangang linisan ng suso o ang utong sa bawat pagkakataon na mag-hand express ang ina. Gamit ang lapat ng iyong mga daliri, marahang i-massage ang iyong suso magmula sa kilikili paikot hanggang sa gitna ng iyong suso. Gamit muli ang mga lapat ng daliri, suportahan ang suso mula sa ilalim at ilapat ang hinlalaki sa itaas ng utong. Habang nakasuporta ang kamay sa suso, itulak ang kamay papalikod at pagdikitin ang mga daliri. Pagkatapos nito, marahang i-relax ang mga daliri nang hindi tinatanggal ang suporta ng buong kamay sa kanyang suso. Ulitin ang mga hakbang nang hindi binibitawan ang suporta sa suso. Sa umpisa, maaaring wala pang makitang gatas sa unang mga hakbang. Ngunit habang ito ay patuloy na ginagawa, inuulit-ulit at habang nasasanay ang ina, ay mas magiging mainam ang pagdaloy ng gatas. So napaka-informative po ng very short na video ni Dr. Gallardo at sana po ay natutunan nyo din po na mas madali lang po pala talaga ang hand expression. Lalo na po kasi hindi mo na kailangan pa bumili ng breast pump or ng mga sakador, yung sarili mong kamay ay kaya na pong gawin ang expression ng breast milk. Yun nga lang po, it takes practice po talaga. So may next question po tayo. Ma'am Twinkle, ano po yung next question natin? Salamat po, Dra, dun sa information. Malaking bagay po yun para sa akin. Ngayon po, since sinabi po ni Ma'am Alma na dapat matagal pa pala, nag-iimbak na ako ng gatas. So, paano po ang pag-store or pag-imbak po noon sa bahay namin? O kaya pag nasa work na po ako, paano ko po masisiguro na kuha ko pong gatas ay hindi siya mapapanis at siguradong malinis din po para pag uwi ko ng bahay or
kung iiwan ko kay baby sa bahay, ay safe po ito na inumin niya. Meron din po tayong isa pang video. Galing naman po ulit sa Nurturing Breastfeeding Center kina Dr. Gallardo. Ito po yung tamang paraan ng pag-store naman po ng express breast milk. So, panoorin po natin ito mga ka-family. Sa pag-iimbak ng express breast milk, gumamit ng sisidlan na may takip. Kung may refrigerator, ilagay ang naimbak na express breast milk sa pinakalikod. Ito ay tatagal sa loob ng 2 araw. Kung meron namang freezer, ito ay tatagal ng 2 linggo. Kung wala namang refrigerator ay okay lang. Ito ay tatagal sa room temperature sa loob ng 6 hanggang 8 oras. Siguraduhin lamang na ito ay iniimbak sa isang malilim at malamig na lugar at hindi magagapangan ng mga insekto. Maaring tunawin ang express breast milk ng dahan-dahan sa loob ng refrigerator o sa room temperature. Kapag ang gatas ay natunaw na, maaaring maghiwalay ang mga sangkap nito at maaaring may makitang pamumuo sa ibabaw. Hindi ito panis. Marahang iswirl ang sisidlan at maaari na itong ibigay sa sanggol kahit ito ay malamig pa through cup feeding. Ngayon po ay tatalakayin natin ang mga paniniwala o katotohanan tungkol sa pagpapasuso kasi madalas po tayong may mga tanong. Para po sa mga sinasabi nating babaeng flat-chested o yung maliit ang dibdib, maka-apekto po ba yun sa supply ng gatas ng nanay? Kasi sabi, pag malaki ang dibdib, mas maraming supply. Pero kung maliit ang dibdib, konti lang ang gatas. Totoo po ba yun? Tungkol sa kung malaki o maliit ang breast, matambok o flat, wala po yung kinalaman sa kakayahan ng isang nanay na mag-breastfeed. Kasi yung size ng breast or yung contour o yung itsura ng breast po ng mga kababaihan ay nakadepende po sa kung gaano kadami yung fatty tissues na nandoon sa breast. Pero yung mismo pong nagpo-produce ng breast milk ay hindi po yung fatty tissues. Ito po yung milk glands na nandoon sa loob ng breast ng nanay. Kahit po kaunti o madami yung fatty tissues sa breast ng isang nanay, as long as nandoon po yung milk glands, ay kayang-kaya pong mag-produce ng milk para po sa baby. Ibig sabihin po nito, wala pong kinalaman yung laki o liit ng size ng breast ng isang babae sa kanyang magiging kakayahan para mag-breastfeed. Dahil ang kakayahan para mag-breastfeed ay number 1, nasa kung gaano kadalas nasa-stimulate yung breast to release yung milk at kung gaano din po kadami yung demand ni baby. Okay? So kahit malaki o maliit po yung breast ng isang babae, ay kayang-kaya po niyang mag-produce ng gatas para sa baby po. Sabi kasi ng mga matatanda, doon lang po muna sa isang suso magpadede. Kasi daw po, yun yung pagkain. Tapos yung kabilang suso naman daw po, yun naman daw po yung inumin. Totoo po ba yun? Yung isang breast ay kanin, yung isang breast ay tubig. Actually po, wala po yung katotohanan. Kasi kahit anong part po ng breast o kaliwa o kanan man, ay pareho lang po yung ilalabas nito. At ito po ay breast milk. Kasi yung breast milk po ng isang nanay ay complete food. Kompletong pagkain para kay baby. At ang breast milk din po kasi ay nagbabago, depende po sa pangangailangan ng baby. Ang advice po natin pag nagbe-breastfeed po ang mga nanay, sa isang breast po, patapusin po si baby, wag pong palipat-lipat. Yung unang part po kasi nang lalabas sa breast milk ni nanay, yan po ay medyo watery pa. At habang tumatagal po si baby na nakalatch, ay nakukuha naman po niya yung mas energy dense na part ng breast milk. Ito po yung mas marami in fats. So yung unang part,
no, kapag nagbe-breastfeed po ay watery and rich in proteins at habang tumatagal naman po ay nagiging po siyang mas richer in fats, mas creamy habang tumatagal, no? Kaya importante po na kapag nagbe-breastfeed, patapusin muna sa isang breast si baby. At after niya po matapos sa isang breast, sa susunod pa na humingi siya ulit ng gatas, ay tsaka naman po i-offer yung kabila. Isa pa pong tanong, kasi ito din po yung isa sa nahihirapan yung ating mga nanay. Gusto nila magpasuso, pero paano po kung lubog or yung tinatawag nating inverted yung nipple ng nanay? Yes, alam mo, isa yan sa mga malaking reasons kung bakit ang ibang mga nanay po hindi na po natutuloy sa pag-breastfeed. So, meron po akong kasama dito ngayon na model para matulungan po tayo maintindihan kung papaano po ang gagawin kapag inverted po yung nipple or flat. Nakita ko na siguro. Yan. Okay. So, ito po, model po ng breast natin. So, yung breast, tapos ito po yung bilog na maitim or color brown sa labas, yan po yung areola. At syempre, ito po yung nipple, no? Inverted ang nipple, syempre, wala pong kakabitan yung labi ibig. So, ano po yung advice natin? Una po is, alamin po natin yung anatomy ng breast natin, no? Po, no, yung mga tubong pinagdadaanan ng gatas papalabas papunta sa nipple ay natatagpuan po dito sa areola. So, kung inverted po ang nipple at walang kakabitan ng labi si baby, no? Pwede pong yung mismong kabuuan ng areola yung ipasok sa bibig ni baby. So, imbis po na dito lang sumusupsok si baby, ipapahakab po siya ng mas malaki. Yung mismong mga ducts po, yun po yung pwede pong paghakaban. Para din po, eventually, hihigit po palabas yung nipple po ni nanay. So, it takes practice po talaga. Pero sabi nga natin, kailangan lang po is dedication. Another one po is meron pong mga specialized na mga parang syringe po or hiringbilya na pinutol yung dulo. Tapos ang ginagawa po doon ay nasuction po siya palabas. Pero dahan-dahan po kasi masakit yun. Dahan-dahan hanggang sa mag-protrude po. Pero syempre, medyo masakit din po yon at hindi po kahit sino ay kayang gawin yon. Kailangan po ay trained at experienced po na nurse or midwife or breastfeeding counselor ang gagawa nun para sa inyo. So, ang pinakamadali pong paraan is yung mismo pong kabuuan ng areola, yun po ang ipasok sa bibig ni baby para makasuso po siya. Meron pa po akong isang kasi lalo na sa panahon natin ngayon na may mga sakit, paano po kung may lagnat si mami o kaya may sipon, may ubo? Pwede pa rin po ba siyang magpasuso? Kasi ang takot po nating mga nanay maipasa sa pamamagitan kung may lagnat ako, baka maipasa po or madede daw ni baby yung lagnat or sakit. Totoo po ba? Kahit po may sakit si nanay, halimbawa nilalagnat po si nanay, hindi naman niya po actually maipapasa kay baby yung lagnat mismo. Sa panahon po na si nanay ay may sakit, pwede pa rin po siyang magpasuso. As long as kung halimbawa po ang sakit niya po ay inuubo siya o sinisipon siya, pwede po siyang magsuot ng mask para hindi niya po mahawa si baby. Pero ang kagandahan po kasi nito, yung katawan po ni nanay sa panahon po na siya ay may sakit, no, ay nagpo-produce po ng mga antibodies laban sa kung ano man yung bacteria or virus na nag-cause ng sakit ni nanay. At yung mga antibodies po na yon na na-develop ng immune system ng mommy ay pwede pong maipasa sa baby sa pamamagitan po ng breast milk. So, naipapasa niya din po, hindi yung sakit, kundi yung protection. Naipapasa niya din po yung antibodies na pwedeng maging protection ni baby laban po dun sa sakit ni mommy. At kapag si baby naman po yung may sakit, ay all the more po na dapat pinagpapatuloy po yung breastfeeding. So, kung si baby po ay sinisipon or nilalagnat, inuubo dahil sa isang viral infection, madedetect po iyon ng body ni nanay sa pamamagitan ng laway ni baby. So, pag dumedi po si baby kay nanay, yung immune system po ni nanay ay magpo-produce din po ulit ng antibodies na ibabalik niya po ulit through the breast milk para maprotektahan din po si baby. So, nakakatuwa po, no? Kasi ang breast milk po ng isang nanay, isa po siyang buhay na likido. Kasi kaya niya pong mag-adjust depende sa pangangailangan ni baby. So, nagbabago po ang composition ng gatas ng nanay. Kada oras, kada minuto, kada segundo.
Alam niyo po ba, ngayong buwan ng Agosto po, pinagdiriwang natin ang National Breastfeeding Month. So, Ma'am Alma, pwede mo po bang ibahagi po sa amin at sa mga tagapanood po natin ngayon? Ano po bang magaganap ngayong panahon po na National Breastfeeding Month na buwan ng Agosto? Ang National Breastfeeding Awareness Month ay pinagdiriwang po natin ngayong buwan ng Agosto. Ito po ay alinsunod sa Republic Act 128 o mas kilala sa pangalan na Expanded Breastfeeding Act of 2009. Ang tema po ngayon sa taong ito ay breastfeeding check, tama, sapat at eksklusibo, ibida ang pagpasuso tungo sa wais at malusog na pamayanan. Ano po ang gustong sabihin ng ibida? Una po yung ibida ang pagpapasuso tungo sa wais at malusog na pamamayan. B. Bawal magpasuso na walang mask kung may sintomas o exposure sa COVID-19. Isanitize ang mga kamay bago magpasuso. B. Dumistansya ng 1 metro sa iba pang nagpapasuso. At alamin ang totoong impormasyon ukol sa pagpasuso. May mga mensahe po tayo na dapat ipamahagi sa lahat ng mamamayan. Una po nito ay eksplosibong pagpapasuso sa mga bagong silang na sanggol ay panlaban sa mga sakit, lalong-lalo na sa pandemya ngayong mayroon tayong COVID-19. Ang mga nanay nagpapasuso ay kailangan ng suporta ng pamilya, mga health workers at ng komunidad. At ang pinakahuli, ang eksplosibong pagpapasuso lamang po ang makakatulong sa kalusugan ng ating mga sanggol. Kaya po magtulungan po tayo para sa isang malusog at wais na pamayanan ng ating bayan. Maraming salamat po, Ma'am Alma. Nakakatuwa po dahil timing na timing po talaga itong unang topic natin ng Friday Health Chat dahil pinagdiriwang po natin ang International Breastfeeding Week and at the same time ang National Breastfeeding Month. So, ibida natin ang breastfeeding dahil isa po ito sa magandang solusyon po natin para maprotektahan po natin ang ating po mga babies, ang ating mga kabataan laban sa iba't ibang mga sakit na laganap na po sa kasalukuyan. Alam niyo, nakakatuwa po itong naging usapan natin ngayong Friday Health Chat, no? Pagka ang topic po talaga ay about breastfeeding, hindi po nauubusan ng mga katanungan ng atin pong mga kapanood. At sana po ay samahan niyo po kami ulit sa susunod po na Biyernes para na naman po sa isa pong usaping tungkol sa ating kalusugan. So ang atin pong Friday Health Habit, basta po Friday, dapat po magkakasama tayo para sa ating pong Friday Health Chat. #FamilyHealth Fridays. Ang topic po natin next week ay tungkol naman po sa isang bakuna na napapanahon po sa panahon ngayon. Hindi po ito tungkol sa COVID vaccine, pero ito po ay tungkol sa flu vaccine. Antabayanan niyo po, next Friday, sama-sama tayo ulit para po sa isa na namang Friday Health Chat. Bye po! Bye-bye. Paalam po.
WHO recommends that all women should be supported to breastfeed. If COVID-19 is suspected or confirmed, these hygiene measures can help protect the baby. Washing your hands before breastfeeding, coughing or sneezing into a tissue and disposing of it immediately. Cleaning and disinfecting surfaces you have touched. Wearing a mask where possible. If a mask is not available, WHO still recommends breastfeeding, as benefits outweigh the potential risk of transmitting the virus. Ayan, so nagbabalik nga po ang chikahang pangkalusugan. So napanood nga natin yung naging chikahan ni Dr. Rita May Angbon, ang Family Health Cluster Head dito sa DOH Bicol CHT tungkol nga po sa breastfeeding. Alright, so yung Friday Health Chat, ano po, yan po yung ating Friday Health Chat na episode sa ating DOH Bicol Facebook page na pinalabas po natin yan last year. So sana po maraming natutunan po ang ating mga tagapakinig, lalo ng mga mommies at daddies. So sa ating pagbabalik po is tutungo na po tayo sa ating segment ng ating episode ngayon ng Chikahang Pangkalusugan, kung saan bibigyan nating halaga or tuon ang mental health. So magbabalik po sa muli ang Chikahang Pangkalusugan. Narito ng pag-asa. Isa-isa na tayong nabibigyan ng panlaban sa pandemya. At sa patuloy na pagmask, hugas, at iwas, nakakabalik na tayo sa mga namimiss natin. Para makasama na muli ang pamilya. Bago naman ang makita. At mabawasan ang pagamba. Alamin sa LGU kung paano mababakunahan. Ingat-angat. Bakuna lahat. Magandang balita! Hindi na mangangamba ang bawat Pilipino sa usaping pangkalusugan dahil narito na ang Universal Healthcare o UHC. Sa UHC, magtutulungan ng lahat para makamit ang isang healthy Pilipinas. Isa sa mga layunin ng UHC ay palawakin ang kaalamang pangkalusugan ng bawat Pilipino. Uumpisahan ito sa mga paaralan. Ituturo dito ang tamang disiplina para sa kalusugan. Gagawin din itong healthy sa tulong ng mga masusustansyang pagkain sa kantina, ligtas na mga tawiran at pag-iwas sa mga masasamang bisyo. Bibigyang pansin din ang kalusugan sa mga lugar ng trabaho. Sisiguraduhing maayos ang mental health ng mga manggagawa at protektado sila sa anumang panganib. Aayusin din ang mga komunidad para maging ligtas ito sa mga naglalakad at nagbibisikleta. Kasama na rin dito ang pangangalaga sa kalikasan. Makakatulong ito sa pag-iwas sa mga sakit, pagbawas ng polusyon at pagpapatatag laban sa sakuna. Itutuloy rin ang mga polisiyang katulad ng sin tax at sugar-sweetened beverages tax. Epektibo ito para maibsan ang paninigarilyo, pag-inom ng alak at ang labis na timbang lalo na sa mga kabataan. Maidaragdag pa ang pondong ito sa mga mahalagang proyektong pangkalusugan at masasagot pa ng UHC ang bayad ng inyong konsultasyon, gamot at lab tests basta ikaw ay Pilipino. Mabibigyan ka rin ng sariling primary care provider na gagabay sa iyong pagkonsulta o pagpapagamot. At kung ma-admit sa simpleng kwarto ng ospital, wala nang karagdagang bayad. Sagot na ito ng PhilHealth. Sa UHC, mahalaga ang pagbigay na angkop na kaalaman sa mga Pilipino para maiwasan ang pagkakasakit, habang ang buong pamayanan naman ay sumusuporta sa isang malusog na pamumuhay. Sa Universal Healthcare, may kalusugan at kalinga para sa lahat. Para sa healthy Pilipinas! Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito.
ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag, o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Kung ikaw ay nasa stress na, huwag itong ibaling sa kanila. Tandaan, anuman ang iyong reaksyon ay maaaring makaapekto sa kanilang emosyon. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Basta siguruhing protektado ka laban sa COVID-19. Magdala ng good vibes sa bahay. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuuang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Ayon nga sa World Health Organization, mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and is able to make a contribution to his or her community. Ang mental health ay mahalaga sa ating pangkabuuan at individual na abilidad magtrabaho, mag-isip, makaramdam at mabuhay. Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, huwag kalimutang pangalagaan ang ating mental health tulad ng pag-aalaga natin sa ating physical health. Ang self-care ay isa sa pinakamabisang paraan upang pangalagaan ang ating mental health. Ang simpleng pag-exercise o pagtutok sa ating mga hobbies ay isang paraan ng self-care. Care for yourself. Bigyang oras ang sarili at mga bagay na nagbibigay sa'yo ng saya. Nagkakaroon ka na rin ba ng Zoom fatigue dahil sa meetings o di kaya ay sa online class? Huwag kalimutang magpahinga. Importanteng maglaan ng break at ipahinga ang utak. Maglaro muna ng paboritong games. Malaking tulong ang breathing exercises sa pagpapakalma at para maibsan ang ating pakiramdam. Matuto ring mag-set ng boundaries para sa iyong work-life balance. Matutong respeto ang work boundaries ng iyong mga katrabaho. Dahil sa pandemya ang ating kinakaharap, hindi mapigilan na tayo ay mapalayo sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang distansya upang tayo ay mag-hashtag care for others. Kumusta mo na ba sina lolo at lola this week? How about sina mama at papa? Mga kapatid, kaklase? Kung hindi pa, ang isang simpleng kumusta sa pamamagitan ng video or voice calls o text messages ay tiyak na makatutulong sa kanilang mental well-being. Care for others, ang isang malakas na support system ay nakakatulong rin sa pagpapabuti ng ating mental health. Kung ikaw o sino man sa iyong kakilala ang nangangailangan na makipag-usap sa isang mental health professional, tumawag lamang sa mga numerong ito mula sa National Center for Mental Health. Ito ay libre lamang at kahit sino ay pwedeng tumawag. Ngayong panahon ng pandemya, hindi biro ang pinagdadaanan mo, kaya naman make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. At nagbabalik po ang chikahang pangkalusugan. So ngayon, ay dawa ko na po tayo sa ating kumusta ka, uron kita. Dahil nga walang health kung walang mental health, kaya binibigyan po nating halaga ang mental health. Especially ngayon ay tayo ay nasa gitna ng crisis at madalas po tayo, at normal lang makaramdam tayo ng mga stress sa gitna ng crisis. So Max, ano bang ating mental health tips for today? At para sa ating mental health exercise para ngayong umaga, meron tayo muling isang brain break tip. So nasabi nga natin sa nakaraan nating mga chikahan na itong mga brain break tips ay maaaring gawin para mapahinga ang ating mga mental health. Lalong-lalo na nga, sabi mo nga Joanna, dahil sa nasa gitna tayo ng isang krisis, ang COVID-19 pandemic. So para sa atin namang brain break tip ngayong umaga, maging maunawain sa ating health workers kapag nagpapahayag sila ng kanilang mga takot at pangamba. Sobrang stressful ng sitwasyon na ito para sa ating health workers at mahalagang makapaglabas sila ng sama ng loob.
damayan natin sila at suportahan. So totoo naman po talaga na napakalaki ng bahagi o napakalaki ng ginagawa ng ating mga health workers para malabanan itong ating COVID-19 pandemic. So kaya naman normal naman na makaramdam sila ng takot o pangangamba o kaya naman pagod. Kaya tulungan natin sila dahil kadamay natin sila sa pakikipaglaban nitong COVID-19 pandemic. So napakasimple ng ating mental health exercise ngayong umaga. Ito ay ang tulungan ang ating health workers para sa kanilang mental health. So, Joanna? Yes, so yan tulungan natin ang ating health workers, hindi lang po health workers, pati ang ating mga bawat miyembro ng ating pamilya or mahal sa buhay. Especially po nga maraming nagaganap na negative around us sa ngayon po. So, I think that concludes our Chikahang Pangkalusugan. Maraming salamat po sa mga tumutok sa araw na ito. Sana po next week ulit para sa isang oras na naman ang talakayan ng Chikahang Pangkalusugan. Sa muli, ako si Joanna. Ako si Maxine. Kami ay nagpapaalala na sundin ang minimum public health standards at ang Bida Solusyon sa COVID-19. Yes, laging sundin ang Bida Solution Plus. Bawal walang mask at face shield, sanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. Dumistansya ng 1 metro mula sa ibang tao at alamin ang tamang impormasyon tungkol sa COVID-19 Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. So magandang hapon, magandang tanghali po sa inyong lahat. Habang magkaigwang maray na salud, DOH may dekalagad na servisyo. Madaling dunog ko nagtatawag nagpapadaba. Mga programa nagkasama ng singa sa servisyo. Matawag solusyon ang mga kahelangan. DOH-CHD, Servisyong Salud Econo. Ika ako, itagabos, magdarabang magkaigwang maray na salud. Buon sa inalan, ipangakil sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuwing inaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyong Salud Econo. Itagabos, magkarabang, magkaibang maray na salud. Malansig, magkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpagibig, magtimba. Dapat kita magmano, magpartisipa. Ano man sa tindang relihiyon, natinda sa buhay. Mga pahiramdam lamang para iwasan. Kita magtarabangan sa programa ka, Department